Ang bawat manufacturing industry, mula sa gas, langis, hanggang sa paggawa ng mga kemikal, ay tumatalakay sa iba't ibang uri ng mga nakakalasong gas. Ang pagpapanatili na maging maingat sa mga mapanganib na gas ay mahalaga upang maprotektahan ang kapakanan ng mga empleyado at warehouse workers. Nakadepende sa kondisyon ng kapaligiran, ang mga toxic gases ay corrosive, highly flammable, at lubhang nakamamatay. Para sa iyong kaligtasan, tiyaking alam mo kung gaano makakaapekto ang mga toxic gases sa iyong paligid. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 uri ng toxic gas at ang epekto nito sa ating kalusugan. Number 1. Hydrogen sulfide. Kilala ang hydrogen sulfide dahil sa amoy nito na para bang bulok na itlog. Ito ay matatagpuan sa ilang mga manufacturing company at chemical substances. Ang mga produkto tulad ng mga pesticides, plastic, pharmaceuticals, landfills, at maging ang mga alak, tulad ng beer, ay naglalabas ng hydrogen sulfide bilang isang waste product. Ang toxicity level ng hydrogen sulfide emissions ay lubhang mapanganib, lalo na kapag hindi ito naitapon ng maayos. Ang paglanghap sa high concentrated hydrogen sulfide ay maaaring magresulta sa pangangati ng katawan, kawalan ng malay, pagkawala ng memorya, o sa mga malalang kaso, ay ang agarang kamatayan. Number 2. Carbon monoxide. Karaniwan itong matatagpuan sa mga industrial company bilang pangunahing source of energy at reducing agent. Ang carbon monoxide, na may acronym na CO, ay isang tasteless, colorless, at walang amoy na gas. Kapag ito ay nasunog, at hindi dumaan sa tamang proseso, ang mga emission ng carbon monoxide, ay lubhang nakakalason, lalo na sa mga matataong lugar, kung saan hindi na mo-monitor ang mga exposure ng tao. Ang mga epekto sa kalusugan, tulad ng pagduduwal, pagkabalisa, at euphoria, ay maaaring maranasan, dahil sa paulit-ulit na exposure sa carbon monoxide, na posibleng maging sanhi ng kamatayan. Number 3. Nitrogen oxides. Ang mga nitrogen oxide ay kumakatawan sa 7 magkakaibang mga gas. Ang nitric oxide at nitrogen dioxide ang dalawang pinakakaraniwang anyo nito. Makikita ang gas na ito sa mga consumer at industrial environments. Ang mga nitrogen oxide ay ang pangunahing dahilan ng polusyon at pagbaba ng kalidad ng hangin. Ang nitric oxide ay kadalasang ibinubuga ng mga sasakyan. Napuproduce din ito sa pagproseso ng agrikultura o bilang isang waste product ng mga nasusunog na fossil fuel. At ang nitrogen dioxide naman ay ginagamit sa paggawa ng mga rocket fuel at mga pampasabog. Ayon sa mga expert, ang epekto nito sa ating kalusugan ay nag-iiba mula sa pangangati sa mata, sa balat, at sa respiratory tract, hanggang sa mga nakamamatay na kaso. Number 4. Ozone. Higit itong nakalalason sa mga tao at halaman. Ang ozone ay isang gas na binubuo ng 3 oxygen atom at karaniwang nakikita bilang malawakang smog sa mga cityscape. Bagamat maaaring natural itong mangyari sa upper atmosphere ng ating stratosphere, ang mga chemical reaction na nagreresulta mula sa mga tambutsyo ng sasakyan o mga singaw ng gasolina ay nakakadagdag sa pagbuo ng ozone concentration dito sa lupa. Ang mga problema sa kalusugan, tulad ng pagbaba ng paggana ng baga, impeksyon sa paghinga, labis na pagkakalantad sa ultraviolet, o kanser sa balat. Ito ay nakalalasong sangkap na dapat ingatan at bantayan ng mabuti. Number 5. Solvents. Bukod sa pagiging highly flammable, ang mga katangian ng mga organic solvents ay lubhang nakakalason. Ang solvents ay carbon-based substances na may kakayahang magtunaw
o magpakalat ng isa o higit pang mga substances. Karaniwan itong matatagpuan sa kerosene, gasolina, paint strippers, at degreaser. Ito ay highly flammable sa mataas na concentration, at maaari itong makaapekto sa iyong central nervous system. Ang iba pang mga side effects tulad ng pagkahilo, pagkaantok, kawalan ng konsentrasyon, pananakit ng ulo, pagkawala ng malay, at kahit na kamatayan. Maaari mo itong maranasan sa mahabang panahon na exposure sa mga solvents. Ang mga gas ay nagdudulot ng panganib kapag hindi dumaan sa tamang proseso. Araw-araw tayong na-e-expose dito, kagaya ng usok na nagmumula sa mga sasakyan at pabrika. Kaya dapat tayong maging maingat upang maprotektahan natin ang ating mga sarili. Sana ay may natutunan kayo, at kung nagustuhan ninyo ang video, please like, share and subscribe. Maraming salamat.